Hello guys, welcome back to the channel. Ako nga pala si Joven, but you can call me Joe. So today guys, ipapakilala ko sa inyo ang 4 na tools na makakatulong sa mga creators tulad natin sa paggagawa ng mga content natin. Okay, itong mga 4 na tools na ito ay siya ko rin ginagamit palagi at pwede mo siyang gamitin sa desktop, pwede mo rin siyang gamitin sa cellphone. So kung handa na kayo, uumpisa na natin to. Alright? Ang una ko ipapakilala ko sa inyong tools ay yung unsplash.com. Punta tayo sa Google or sa cellphone nyo. Buksan nyo ang Google. Type lang natin sa Google, unsplash.com. Ano ba guys ang unsplash.com? Ang unsplash.com ay isang free website para maka-download kayo ng high quality image. Pwede nyo gamitin sa mga videos nyo. Tulad, example, magpapasko na ngayon. Kailangan nyo ng picture para sa mga videos nyo o para sa thumbnail nyo. So, for this instance, try natin yung search. Christmas. C-H-R-I-S-T-M-A-S. At maglalabas siya ng mga high quality images. Okay? High quality images para sa Christmas theme. So, halimbawa, nagustuhan natin na isang picture dito, Christmas tree. Okay? So, pindutin natin yung Christmas tree. Tapos, may makikita kayong download free. Okay? Just click nyo yan. Download free na yan. So, search nyo lang unsplash.com. Okay guys, so yung padalawang tools na ipapakilala ko sa inyo is yung Canva. So, just type lang natin C-A-N-V-A. Ang Canva guys ay hindi lang pang thumbnail. Ang Canva, nakapaggawa na ako dati ng resume, ng flyers, ng postcards, YouTube thumbnails, YouTube channel arts, at marami pang iba. Okay guys? So, napakaganda ng Canva. May paid at free version sila. This is where kung isasama mo yung unsplash.com at yung Canva, ay napakalakas ng dating ng mga creation natin. Next naman guys, ang ipapakilala ko sa inyo ay yung Mixkit.co. Pwede rin siya sa desktop, pwede rin siya sa mobile. Kung sa mobile naman, ay kailangan nyo pa ng isang extra apps, which is yung file extractor. Kasi kailangan nyo, pag dina-download mo yung files galing sa Mixkit, ay kailangan mo na ma-extract yung file sa zip file. So ano ba ang Mixkit? Ang Mixkit ay isang free assets, okay, para sa mga next projects nyo. Nagpapalabas sila ng mga free stock video clips, musics, sound effects at templates, video templates, okay? So halimbawa, gagawa tayo ng isang video, kailangan natin ng particular na shot. Halimbawa, kailangan natin ng isang shot ng Christmas. Try natin i-search, C-H-R-I-S-T-M-A-S. May mga snowflakes, may mga fireplace, okay? Christmas tree. Halimbawa, ito. 14 seconds video siya. Kung sa desktop, diretso na download niya sa desktop. Hindi mo na kailangan ng file extractor. Pero sa cellphone, kailangan mo pa rin ng file extractor, pero free pa rin siya. Since nandito na tayo sa Mixkit, alamin na din natin yung license niya. Okay, so i-click natin yung free license na yan. Nakasulat dito, video under free license can be used in YouTube videos, social media video posts, online marketing X, educational purposes, music videos, commercial projects, at filmmaking. So, ang gagawin lang natin dito guys is just click yung free download. Alright? And magda-download na siya. Okay? Sa ating video. Yan. So, click natin yan. Buksan natin. Tingnan natin. Okay. So, yan ang video. High quality video siya. Okay? Hindi lang yan. Ang Mixkit ay meron din sound effects or music background. So, balik tayo sa homepage niya. Stock music. Punta tayo sa stock music at ito yung mga sample ng music niya. Okay guys, so yung next na ipapakilala ko sa inyo is yung freesound.com. Ang freesound ay isang free na website para makapag-download ka ng mga sound effects para sa mga video mo. Pwede mo rin siya gamitin sa cellphone. Direct download lang siya. Hindi mo na kailangan ng iba pang apps para mag-download sa kanya. So, halimbawa, kung kailangan mo ng tao nagpapalapakan. So, kailangan mo ng clapping hands. C-L-A-P-P-I-N-G-H-A-N-D-S.
Okay guys, so paano natin da-download? Click lang natin yung yung link kanina, and then nakalagay dito login to download. So click natin 'yan. And mag-login tayo. Kung hindi pa kayo member dyan, is magawa na lang kayo ng account. It's free. Wala namang bayad. So mag-sign up na lang kayo gamit ang inyong mga email. So once na makapag-sign up na kayo, pwede nyo na i-download ng free yan. Okay guys, so yan yung 4 na tools na makakatulong sa atin sa paggagawa ng ating mga content. Okay, o sa mga susunod natin mga content. At ginagamit ko din siya sa mga videos ko. In fact, yung Mixkit, ginamit ko na siya mga 3 beses sa video ko. Actually, every video meron. So guys, kung gagamitin mo ng ayos yung 4 na tools na ito, kung pagsasama-samahin mo siya, okay? Meron ka ng Unsplash.com para sa mga high quality pictures. Meron ka ng Canva sa paggagawa ng mga thumbnail mo. Combine mo yung Canva at yung Unsplash, I'm sure na makakabuo ka ng isang magandang thumbnail. May Mixkit ka para sa mga sound effects at short video clips. At may Sound.org ka para sa mga sound effects mo. Right guys? So sana yung 4 na tools ito makakatulong din sa inyong lahat. And magpapaalam na ako. Kung nagustuhan mo ang video ito, please like, share, and subscribe. And kita-kita ulit tayo sa sunod na video. Right? Thank you for watching.